Gandang araw po sa inyong lahat guys. Uh, today, turuan ko kayo kung paano i-diagnose ang inyong distributor. So, itong distributor na to guys, uh, hindi siya gumagana. Um, uh, kailangan nating malaman kung anong problema. Sa distributor kasi guys, tulad ng electronic type. So, dalawang nasisira dyan. Yung either itong igniter o yung ignition coil. Yung, sa Mitsubishi kasi ang distributor na to. So, yung ignition coil niya nasa ilalim. Kaya ko sakaling ignition coil lang sira, medyo mayaking matrabaho yung pagpapalit ng ignition coil nito, making uh, talagang as in mahirap kasi as in baba kasi natin yung bond distributor. So, sa component ng distributor na yan guys ang kailangan nating matest is itong igniter tsaka yung ignition coil para malaman natin yung fault, kung ano yung problema, tsaka kung ano yung kailangan nating palitan. So, ang pag pagtitest nato na to guys, may advice ko gagawin to. Uh, nakatanggal sa makina para mas maging maayos yung test natin. Guys, ganito yung gagawin natin pag titest. Uh, kailangan lang natin ng battery. Uh, high tension wire at isang spark plug. Tapos itong test light. Tapos yung wire ng ignition coil. Kakabit lang naman natin yung sa positive terminal ng battery. Dalawa lang naman ng wire niyan. Isang galing sa... Uh, live source, positive wire. At yung isa naman dyan is papunta sa kung meron kayong tawag dito, uh, RPM gauge. So, yung black wire na yan, itong black wire, yan yung positive line natin. Live source yan. So, dito sa black wire na to, ito yan. Ang kadugtong niya, itong gray wire na to. So, yan yung kakabit natin sa positive terminal ng battery. Una natin nga alamin kung buo yung igniter since kasi siya yung nasa ibabaw siya yung mas madaling palitan tapos uh, hindi nakakailangan baklasin pa yung buong distributor pero kung yung ignition coil lang problema uh, doon tayo medyo mahihirapan nakabit na yung uh, battery terminal natin positive battery terminal sa ating ignition coil tapos itong body ng distributor guys kailangan nasa negative terminal naman ng distributor yan tapos ipapakita ko muna sa inyo na hindi talaga gumagana itong distributor na to. So sasaksak ko itong high tension wire dito sa ignition coil. Ayan. Tapos ididikit ko yung spark plug sa body ground. Ayan. Ayan. ah uh, may mapapansin nyo guys, wala nag spark dun sa dulo ng spark plug natin indication yan guys na hindi gumagana yung ating distributor. So, alin dyan, dun nga tayo magsisimula kung alin dyan yung ahanapin natin. It's either ignition coil or igniter lang naman na sira Kasi itong isang to, signal generator lang naman yan. De-detect lang niya, guys kung, kung, ah ito, itong mga apat na pins na to, ah, terminals yan. Pag dumaan sa tapat ng signal generator yan, isi-send niya lang yung signal dito sa igniter natin, papunta nga sa ignition coil, tapos mag Uh, lalabas ngayon yung voltage dito sa secondary winding natin. Ito, ito yung secondary winding. So, simulan na natin yung test, guys. So, dito hindi muna natin kakailanganin itong high tension wire. Tsaka itong spark plug sa pagtetest itong igniter. Ang kakailanganin natin is itong test light. Yung test light, guys, ikakabit natin sa positive, yung kabilang terminal, nagkakabit natin sa positive ng battery. And then, ito, itong test light natin, doon naman sa uh, negative terminal ng ignition coil. So, paano natin malalaman na negative terminal ng ignition coil? Kasi guys, itong dalawang screw na to. yung isa dyan is galing sa positive, isa negative. So, ito, Diba? Ayun, may kita ba? Ayun, makikita nyo letter B. Okay, so ibig sabihin yan, uh, yan yung live wire natin, yung letter B na yan. So yung letter C, yun yung negative terminal ng ating ignition coil. Kasi pag ikinonekta nyo, itong test light, yan, mapapansin nyo patay pa, walang ilaw yung test light natin. Yan. So, every time na itong mga terminals na to, yan. Every time na itong apat na terminal na to, 1, 2, 3, 4, e dadaan sa signal generator. Pansinin nyo yung ating ah, uh, tag dito, ang ating test light. So, dapat yan iilaw. Yung ibig sabihin buo yung ating signal generator. So, kapag hindi umilaw yung test light natin, every time na dadaan tong Terminalis uh, terminals na to ng cam. Ibig sabihin sira signal generator natin. Yun. Nakikita nyo? Ayan. So, pinapabalik-balik ko lang siya. Ayan guys. So, indication yan na buo yung ating signal gen uh, yung ating igniter. Pati yung ating signal generator. Wala silang problema. So, probably, nasa ignition coil yung ating problema. So, dito nga ngayon magsisimula yung ating dilema sa pagtetest kasi nasa ilalim ngayon yung ignition coil. Pero, bago natin gawin yan, uh, eto, yung pinaka uh, simplest way para matest yung ignition coil is yung pagkakabit ng high tension wire sa mismo ignition coil tsaka na spark plug. Ngayon guys, since alam na natin na ayos yung igniter, dapat itong spark plug na to pag pinipihit ko nag-i-spark. Kaso hindi siya nag-i-spark. Ayan. Kita rin naman sa video na hindi siya nag-i-spark. Ayan. Ayan. Every time na iilaw to, dapat nag-i-spark din yung ating spark plug eh. Kaso hindi siya gumagana. Okay. Okay. So, ang gagawin natin guys, just to make sure, akong ginagawa ko, ako ng external coil. Ito, external coil ang tawag dito. So, hindi ko na gagamitin yung igniter. Kasi since igniter na to, coil lang ang kailangan ko. Para lang masigurado na nasa ignition coil nga ang problema. Tatanggalin ko lang muna tong connection na to ng ignition coil yung stock ignition coil ng uh, distributor Guys, so natanggal ko na ngayon yung ating uh, socket sa ignition coil. So ang gagawin ko ngayon guys, itong external coil na to, ang ikakabit ko ngayon dito sa igniter natin. So yung positive terminal ng ignition coil, yan positive terminal, dito yan papunta sa merong letter B. Letter B. Yan, dito yan. Tapos yung negative terminal naman ng ignition coil, dito naman sa letter C. Ayan. So, na-connecta na natin yung ignition coil sa ating igniter. B terminal positive terminal ng coil, ulitin ko, sa letter B, terminal ng igniter. And then, yung negative terminal ng ignition coil, isa, letter C. Tapos, magkakabit pa ako ng isa pang wire. From letter, uh, from positive terminal naman ng ignition coil, papunta naman din sa uh, battery. Battery. Ayan. Yan, yeah, so since ready na 'yung ating ignition coil and distributor natin, kakabit na natin itong uh, high tension wire Dun sa ating external coil. Tapos uh, ipapatong lang natin siya sa dito sa distributor natin to assure na madadalo yan siya ng body ground. Kailangan guys masigurado natin nakadikit 'yung body ng distributor sa negative terminal lang ng, dis ng uh, battery ayan ayan tapos connect na natin yung tester sa negative ng ignition coil ito yung negative ito yan so dito sa part na to na igniter tapos uh, check nyo maigi or tingnan nyo maigi itong tester ko at yung at yung spark plug ah Ayan. Nakikita nyo guys. Nag-spark yung ating spark plug. Hindi lang sya masyadong kita. Ayan, papatayin ko yung flash para mas makita ninyo. Ayan. So, tignan nyo maigit yung tip na to ng spark plug. Nakikita nyo, nag-spark na sya ngayon. Kasi gumamit na tayo ng external coil. Ang ibig sabihin, yung internal coil, nitong distributor na to yung talagang sira. Yan, isa pa. Hindi lang kasi kita sa video dahil may ila yun. Nakikita nyo? Every time na dadaan itong mga terminals na to ng cam, don sa signal generator natin, nag spark ngayon yung spark plug. So na guys, so napalitan na natin yung ating ignition coil. Ito na yung luma. Yung sira niya. So bago na-ignition coil natin, so bago natin isalpak yan dun sa ating makina, mo muna natin. So tulad nung kanina, high tension wire tsaka spark plug. Tapos yung positive nung coil, connect ako sa positive ng terminal. And then body ng distributor sa negative ng uh, battery. Yan, tapos didikit ko yung spark plug sa body ng distributor. So tignan nyo maigi ngayon yung spark plug natin. Ayan. Nakikita nyo nag-spark. So, tanggalin ko yung flash para mas makita nyo yung spark. Ayan. Tingnan nyo may igitong tip na spark plug. Ayan. Nag-spark na siya. So, ayos na yung ating distributor. Pwede na siya ulit isalpak ngayon sa ating makina. So, sure na tayo ngayon na hindi tayo nagkamali ng diagnosis. Ignition coil yung, yung naging problema. And so ikakabit ko na ngayon yung distributor sa makina para matesting na rin. Uh, kung working na siya ngayon. Pero before naman natin to um, ikabit dito, nitinesting na rin natin to kanina sa battery. Pero mas maganda matest na rin natin siya sa mismong makina. So paano natin hinugot guys, ganoon din natin ibabalik. Nakatutok yung rotor sa number 1 high tension wire kanina. So ganun din dapat ngayon. Tapos para mas maganda, uh, i-lubricate nyo yung o-ring. Lubricate nyo ng langis para mas madali siyang ipasok. Yeah, Tapos na-selfie ko na natin yung distributor. So before ko siya higpitan, yan, siya naiikot pa yan. Before ko yan higpitan, gagawin ko, tatapat ko muna yung uh, timing mark. Itong timing mark na to, tatapat ko yan sa 4 degrees. 4 degrees. Para masigurado ko na mag-start agad yung makina pagka trigger ko ng starter. Ito sa 4. Ito kasi yung TDC nya. Diba? Ito, ito unang guhit nyo nito yung TDC, 0. Sumunod yung guhit nyo, 5. Then ito isang to yung 10. So ito yung 4. Ayan. Tapos, pagtatapatin ko ngayon, ito, itong bakal na to ng cam, yan, yung bakal na yan ng cam, tsaka yung bakal naman ng signal generator. Ayan. Yan, so kailangan magkatapat na magkatapat sila. Tapos diyan ko na ngayon ihigpitan 'yun, distributor. 'Yung tornilyo. Hindi ko muna inihigpitan ng todo, guys, kasi gagamitan ko pa yan ang timing light para accurate. Kaya ko lang siya ah uh, tinapat ngayon sa 4 degrees para lang masigurado ko mag-i-start agad yung makina. Ang firing order ng ating makina 4G13 is 1342. So mag start tayo tin distributor cap. Ito 'yung main marking na 1. So diyan natin kakabit 'yung high tension wire na papunta sa uh, spark plug number 1. So ito 'yung spark plug number 1, ayan. Ito siya. ayan Tapos ah uh, diyan nating kakabit ngayon sa so, port na to. yan, Ng distributor. One. yan. Then next, ang ikot ng distributor natin guys is counterclockwise. Ibig sabihin, kung 12 o'clock, pag ganyan, ang ikot niya is counterclockwise pag ganon. Pag ganon. Okay? So, hindi siya clockwise na pag ganyan. So, Ah, uh, ito is plug number 1 natin, high tension wire number one. Sunod natin na firing order is 3. Dito tayo magkakapit na number 3 guys, hindi dito ha. Kasi nga counterclockwise ang ikot ng distributor natin. So dito, spark plug number 3. Number 3, so 1, 2, 3. Ito yon Ayan. Ayan. Number 3. Ayan. Next high tension wire, 4. So, 1, 2, 3, 4. Dito naman tayo. Then, yung last high tension wire natin is 2. Spark plug number 1, 2. Ito yan. So, dito yan. Ayan. tapos iayos na lang natin yung cable 1, 3, 4 ayan so okay na sya battery na lang guys kailangan natin para makapag start na tayo ng testing so ready na tayo guys mag start ng makina natin so ah uh, okay na start na natin ayan so may just luggage pa yung under niya ngayon kasi nga ah uh, cold start pero at least uh, alam natin na hindi nagkamali yung diagnosis natin sa uh, sa sake na to ignition coil yung naging problema nag start na siya ngayon tapos ma uh, maayos natin na ibalik lahat ng pyesa pati sa pag overhaul So ganun lang guys ang pinakamagandang gawin kapag ka, ano, pagka magda-diagnose kayo na sa sakin na walang ayaw mag-start. Kapag sure naman kayo na merong uh, gasolina doon sa inyong tanke eh. at pumapasok na sa carburetor nyo, probably walang kuryente sa distributor. So, alamin natin kung anong problema kung bakit hindi nagpapasa ng kuryente yung distributor ngayon sa mga spark plugs. So, sa test natin, kanida, nap, nap nap nakita natin na na ignition coil yung may failure. So, di ito timing ko na lang yan using timing light so yung mga gusto malaman kung paano yung paggamit ng timing light kaya kung paano ko siya timing meron na akong video niya panoorin niyo na lang po yun